be thinking we soft, we don't play. A few moments later. Balag pobre basta hilas. Magaling kang kupal ka. Choy, nakipapasinaw sa motor. Choy, free na ni Choy, hatag ako nimo para mo sinaw sa tayo mong motor. Choy, oh. Salamat kayo. So, bakit na-curious mo? Na-curious mo kung saan eh? Magic gatas ni siya. Buong pa niya, pampasinaw ni motor. Safe to use ni siya kay water base ni. Kanang top coat sa yung motor, di ka na maunsa. So, mangutana mo kung saan paggamit ni tagaan ta mag-pre-demonstration na yun. Ako, ang pumupalit mo ni nga magic gatas ni nani siya free nga microfiber towel. Pre, no siya, buong naunsa yung nana ni kanindot si magic gatas. Musinaw pa yung motor. Sirayan mo na siya free, mo na siya free. Circle ginalagan niya, pero amo lagi bungkag para mas nice yung pagtrapo ba. Ug na mo yung mga sprayer diya, pwede niyo ibutang sa spray. Taran, mao ni siya. So ako ata mo taga-demonstration diya. Siguro na human na ta pagbutangan eh. Ato na ni siya buhaton. Sa pwede mo na siya sa helmet. Buang, pwede mo na siya diri. Pero mas nindot sa motor ato nga tay butang sa motor. Buang para mo nindot sa motor na to. So magsugod ta sprayhan to ni siya. Una mag-spray ta mga kabila ta. Pogon to na siya, pogon within 2 to 3 minutes. Pabuto na to niya buga. Kauman ay uga ni mga kabila, pwede na to niya trapuan. Para makita na tong resulta, pabuto to na siya. Be patient ba? A few moments later. Special things sa mga kabila sa salamat kay ni Brian Ligaria mga kabila sa tungod sa gihatag niya nga magic gatas. So salamat kayo ibendo nga skeleton ako motor misinaw yung gamay. Nakita ko yung mga difference sa after o before mga kabila. Sa before and after na bali no na agi. So usap ako nita puso ni medyo mga kabila. Gusto mo order mga kabila? Gusto mo order ng magic gatas mga kabila? PM na lang mo through Facebook mga kabila. Brian Ligaria. Taga-sangay na siya at ba niya kayansay. 6 boy ka na siya. 6 boy ka na siya mga kabila. Dodo niya, dodo. Ako na doon nakalimtot. Salamat kayo po. Nakalimot ko sa presyo ni mga kabila. Ang presyo niya, kung sa Bisaya pa, 95. Kung sa English mga kabila, 95. Sige.